Tignan nyo yan guys, tigas ng ulo. Na-stuck na. Ay, ang ginaw ng kalibutan. Ala, sobrang ginaw. Hello guys, it's 7:45 na ng umaga and ito na yung winter storm natin. 7 o'clock talaga nag-start ang snow. So labas po tayo, tara. Okay, let's go out this. Come on. Come on. Come on, this way Roxy, come on. Come on, Roxy. Come on. So guys, kaka-start lang ng snow. Aray, why this snow is hurting my eyes? So 7 o'clock nag-start and okay lang naman. Okay lang naman ang power. Ang pinag-alala ko dito is yung yung mga pusa, mga hayop, yung dami. And kasi kawawa. Yung pusa pinakain ko. Binigyan ko ng pagkain kagabi. Pero I'm not sure kung nakita ba nila yung pagkain. Kasi baka nagtatago na yun sila. Are you cold, Dada? Roxy, go. Han, you have to wipe them. So, grabe ang ginaw guys. Yung kamay ko parang maano. Tignan ko lang yung pagkain dito ng pusa. Ay, walang kumakain. Dinso lang pusa. Luto tayo ng rice. Kasi hindi natin alam kung itong ating ilaw, no? I think this is good. Dito man natin nilagay yung rice. Hindi masyadong itong snow kasi, pero for sure mataas itong snow kasi ngayong umaga nag-start and mag-stop bukas. Nag-state emergency na nga dito. Marami ito guys. Punong-puno, kigwahorn. So maghanap tayo ng cover nito na yung ito lang yung cover niya. Agoy, punong-puno ba? Hi guys! So ngayon, relax tayo. It's 9:53 ng umaga. And si Tammy is nagutom guys. Gusto niyang kumain ng grilled cheese. Yeah. Excuse me, boy. Just na ang guboy. Manyan yung mama niya. Ang guboy. Ang guboy. Ang guboy. Tignan niyo guys. Sobrang, it's just so lucky. Oh. You know there's a lot of cat outside. That it's cold right now. No house, no food, no water. You are so lucky. Lucky, lucky, lucky. Lucky, lucky, lucky. You are so lucky. Hello, he doesn't like me doing it. So let's go outside. My husband is nagutom. It's time to lunch. We have rice. It's not time for lunch. I just felt like a grilled cheese. Can I eat lunch now? You know what I'm like. No, you told me I cannot eat. Mundo. Hala, ang bilis. Look, ang taas na ng snow. Look. Hala, ang bilis. Ang taas na. Look, it's snowing. Han, look, it's coming to you. Look. Ginamit na yung guys,
car kasi yung quad hindi magkaya sa power. Muntikan na akong madulas. Grabe ang ano. Sakit sa kamay guys. Ang ginaw ba? Yung ginaw talaga niya is kakainin talaga yung laman ko guys. Nilagang baka. My husband did it already, so nagluto siya ng grilled cheese. So me, I'm going to eat nilagang baka. Ito yung initin natin dito sa apoy kasi or sa stove kasi ano siya. Ito yun yung akong bana. So, nagutom ako eh. Sabihin ko po sa inyo ha, yung asawa ko guys, wala na sa makatinuan. Pakita ko sa inyo. Wala na sa katinuan. Wala na sa katinuan ito asawa ko guys. May problema na ito sa ano guys. Ma-electrocute man yun ba? Makurintihan man yun ni. Fake na astronaut. Fake astronaut. I don't understand my husband, guys. He really is like it's ruined. It doesn't work. We tried that before. You're gonna get electrocuted. You know that? Fuck you. No, she gonna no. Na guys, wa na jud guys. Wa na guys na. Okay. This is no is kakaiba yung tunog. Roxy, come here. Right here, come on. This way, come on. Roxy, come. This way. Roxy, come here. Come on. Go, Pepe. Come on. Roxy, come. Adi. Good girl. Go, Pepe, love. Come on, Pepe. Come on, Pepe. Hurry up, Pepe. Come on. Right here, love. Why you go that way? Adi. Ang taas na ng snow. Ice cream in the freaking winter. Yeah. Aroy. Why not? He's making his ice cream again. Ang daming snow. Kaya kuan man adto pa jud dito kigwa. Na-stuck na. Tignan nyo yan guys, tigas ng ulo. Na-stuck na. Kaluka itong si Tami ay. Ang ginaw ng kalibutan. Ala. Sobrang ginaw guys. Ang kapitbahay oh. Yan lagi na si Tami. Naku. Your coat too is wet. Hi guys. Grabe guys. Ang ginaw-ginaw ng paligid guys. Si Inday Mary anwa na. Ay. Na. Sobrang pagod guys. Oy, sakit ng katawan ko. Buti na lang hindi nalalabas si Tami. Bukas na naman ng umaga. Sumakit yung kamay ko sa kakahold ng ano. Yung push snowblower. Ha?
Ha? Speak so I can understand you. I'm vlogging. So, tulog na kami and bukas na naman ng umaga, maaga ako bukas para mag-ano kasi hindi pa matatapos bukas ng umaga. Nilinis ko lang dito guys para yung ating aso maka sila makalibang kasi murag maglisod-lisod jud sila libang guys na sobrang taas yung snow. At sa Indemirian dito pinasunod ko lang yung aking drone kasi para merong mag-vlog kasi wala nga naman si Mister no. Tugnaw kayo, manigarilyo man na siya. So yung drone natin pinasunod ko lang siya sa mga gawain ko dito sa labas kasi alam nyo na kawawa itong mga alaga ko, si Misty at si Roxy, ay mahihirapan sila magpupo guys kung hindi ko lilinisin. At sobrang picky nila, gusto nila malayo-layo sa bahay kapag mag-business, o 'di ba business. Ang dami ko talagang plano guys sa mga pag-isno-isno, pero yung magluluto dito sa labas kaso parang sobrang kinaman ay parang nangungurog man ang aking mga kaunod-unuran. So gusto ko sana dito magluto ng daing dito sa labas. Alam niyo na yung mga ganyang next year talaga gawin ko yan with na gazebo sa labas kasi gusto kong bibili ng gazebo lagayan ng ating grill. At ito ding ating walis tingting, naglinis ako dito sa harap ng bahay. Winalis ko lang kasi kapag i-shovel mo siya ba, hindi man siya linis. Ito talagang walis tingting ay pangtanggal talaga to libag. Pangtanggal ng libag. But anyway, so natingin ako dito sa ating drone. Ang daming snow sa ating bubong. So ganitong mga time guys, ako mataranta man ako. Sabi pa ni Tami, wala daw yung problema kapag may maraming snow. Kapag ganyan lang siya karami. Pero kapag sobrang dami na talagang delikado na matumpag ang balayban na ambot na lang sa Indemirian bugnok dugmok yun. Anyway, so ganito yung kaganda ang ating paligid at masaya naman no, nahihiya ako ditong magpalipad ng drone kasi andun yung mga kapitbahay sa labas guys no, ang iingay talaga nila. Yung isang kapitbahay ko doon maingay and then ayaw pa naman nila yung drone.